YouTube channel. So for today's video, magluluto tayo ng pork chop with tomatoes, fried dumplings, hairy melon soup, or chikwa tong. Ito po yung ating dumplings and pork chop with tomatoes. So, ang una po nating lulutuin ay pork chop with tomatoes. Ito po yung ating mga kakailanganing ingredients para sa ating pork chop with tomatoes. Bali, yung pork chop, ginamit ko is 4 pieces, ni-marinate ko na siya. Mas maganda kung overnight para mas kumapit yung lasa, yung marinate. So, ang pinang-marinate ko po sa pork chop ay makikita niyo po, 2 tablespoons soy sauce, 1 tablespoon cooking wine, salt, some pepper, and cornstarch. Meron tayong big onion, white onion, and 3 tomatoes. Hindi ko pala nalagay yung ketchup. So, wash and cut ang ating tomatoes and onion. Follow nyo na lang po yung video kung paano yung pag-cut ko or kung anong cut yung gusto nyong gawin. Ito na po yung ating wash and cut tomatoes and onions. I-set aside muna natin. And then mag-start na po tayo ng pagluluto ng ating pork chop with tomatoes. So una po, magpainit tayo ng kawali. Make sure na mainit na and then turn to medium fire. And then, i-fry natin yung pork chop kabilanan, both sides. Kailangan mag-turn brown lang. Huwag ma-overcook kasi lutuin pa natin siya mamaya. So, fry lang until turns brown. Do not overcook. So, flip and fry the other side. Maliit yung kawali namin kasi wala akong flat talaga. Pinagkasya ko na lang para isang prituhan. So, okay, luto na. Take out natin. Then, cut natin into small size to bite size or kung ganong kaliit or kalaki yung gusto nyo cut. So, ni-cut ko lang siya ng hindi naman sobrang liit at hindi naman sobrang laki. And then, after po natin makat yung ating pork chop sa ating gustong size, i-fry naman natin yung ating onion. Doon na din sa pinagpiltuhan ng ating pork chop or kung gusto nyo panibagong sala. Fry after 3 minutes. Stir fry and then put the tomatoes. Haluin po natin. And then naglagay ako ng 1 teaspoon ng asin. Tapos takpan natin and lutuin natin ng 5 minuto, mahinang apoy lang, medium fire. Para hindi masunog. Hindi na po ako nag-add ng water kasi nagwa-watery naman yung ating tomatoes. Haluin po natin ulit. Medyo malambot na yung ating tomatoes. Hindi lahat malambot pero malambot na siya. Okay na. So, naglagay ako ng isang
tablespoon ng ketchup, 2 teaspoon of sugar, 1 teaspoon of salt. And then haluin po ulit natin mabuti para mag-mix yung ketchup sa ating tomatoes and onion. After po natin mahalo yung ating tomatoes and onion, ilagay na po natin yung ating pork chop and then haluin ulit natin. Para kumapit naman yung lasa ng tomatoes and onion sa ating pork chop. So, pag nahalo nyo na po mabuti, takpan natin at lutuin natin ng 5 minutes lang kasi yung karne is baka ma-overcook. So, hindi tigas. Pagkatapos po nun, tapos na. Ayan na po yung ating pork chop with tomatoes and onion pa. Pork chop with tomatoes. Napasabi tuloy yung employer ka na Juvak Ho Chen. In English, in Tagalog is yung pork chop daw ay masarap. Hindi ko lang kung tama yung bigkas ko sa Juvak Ho Chen. Ngayon ang magpiprito tayo ng dumplings. Ito ay isa din sa favorite ng mga consumers, Chinese. So wag niyo pong i-defrost, wag niyo alisin sa fridge yung dumplings. Bale, pagkaalis, saka nyo lang siya alisin pag ipiprito nyo na para hindi siya dumikit sa kawali. Or yung gagamitin nyo is yung nabibili sa palengke na maraming harina na hindi pa na-fridge. So, i-fry nyo po yung flat side ng dumplings. Bale, yung dumplings na yan is homemade ko lang. Ako lang din yung gumawa. Nasa YouTube ko din po kung paano gumawa ng homemade dumplings. So, i-fry nyo lang hanggang mag-brown yung ilalim. Pag till nyo brown na yung ilalim, medium fire lang yung gamit nyo. So, lagyan nyo ng tubig. Ginamit ko 1/2 cup of water. Yung galawin, tapos takpan. Tapos lutuin nyo hanggang maigay yung tubig. Hanggang ramdam nyo wala ng tubig. Para sa basta wag nyo lang gagalawin. Ayan, may konting tubig pa. So, alisin na lang natin yung takip kasi luto na naman yung ating dumplings. And then, hayaan lang natin maigay yung tubig. So, meron pa konting tubig. Para madaling maalis siya sa kawali. Kailangan igan-igan. At dahan-dahan dapat yung pagkain. Para hindi masinda. So, ayan, wala ng tubig. Okay na. Madali nang maalis sa kawali. Luto na. Ayan na po yung ating fried dumplings. Para sa recipe na ating homemade dumplings, scroll nyo lang po sa aking videos ng video. Ngayon naman po, magluluto tayo ng hairy melon soup or chikwa tong yao pansi or simple soup. Ayan po yung ating chikwa tong. Naparami yung lagay ko na pansi or vermicelli. So, tahon. Kasi favorite nila yung ma-absorb na yung tubig. Kaya dapat bago nyo ilagay is pag malapit na kayo kumain, mga 5 minutes kakain na kayo para hindi ubos ng tubig. Ayan po natin mga kailangan ingredients: chikwa, linimate or fork bones, vermicelli, and ginger. 1, 2, 3. So yung chikwa dapat pwede nyo i-cut sa half kung medyo mahaba. Kaya natin pwede yung pork bones, ginger, chikwa. Sa palengke chikwa. Sa Spanish chikwa. So, wash and cut chikwa, ginger, and meat. Tingnan nyo na kung paano yung ginawa kong cut or kung anong gusto nyong cut. Hindi cut ko lang siya sa maliliit na slice para madaling maluto. Then, wash and soak into water yung ating vermicelli, so tangko,
pansi para lumambot. Tapos magpakulo na tayo ng tubig. Simple soup lang, so kailangan konti lang ng tubig. Pero marami kayo ilalagay na pansi, kailangan medyo marami kasi ma-absorb yung tubig. So ilagay na natin yung ating meat and ginger and cook for 10 minutes medium fire. After 10 minutes, ilagay na natin yung ating chikwa or herring melon and cook for 15 minutes medium fire pa rin. So makikita nyo after 15 minutes malambot na yung chikwa kasi maliliit na yung gayat or yung slice ko maliliit lang kaya madaling maluto. So remember, saka nyo lang ilalagay yung pansi kapag pagkalagay nyo is kakain na kayo. Pero kung tatagal pa siya ng up to 1 hour, 2 hours, baka wala ng tubig na matira kasi na-absorb na ng pansi or vermicelli. Ayan, nilagay ko na yung vermicelli kasi kakain na rin naman kami. Spring onion is optional. Pwede din Chinese celery, Chinese parsley, pwede din na. Optional, libre lang yan sa palengke. Pwede kayo maglagay. Tapos aalisin nyo na yung spring onion pagkakainin na. So ayan, luto na po. Inalis ko na yung spring onion. At medyo kumunti na yung tubig kasi na-absorb na ng pansi. Salamat sa panonood. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel para pa sa ibang video. Bye-bye!